Welcome sa Panlasang Pinoy. Magluluto tayo ng lechon karahay. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Gagamit tayo dito ng pork belly. Ito rin yung tinatawag nating liampo. Napaka-importante nitong part na to sa ganitong klaseng lutuin. Ito yung lagi kong ginagamit. Susunod, kailangan din natin dito ng dried bay leaves. Ito yung pinutuyong dahon ng laurel. Gagamit din tayo dito ng bawang or ng garlic. Itong bawang, binalatan ko lang ito. Pwede ninyong balatan at saka dikdikin. Onion o sibuyas. Pulang sibuyas ang gamit ko dito. Hiniwa lang natin ito. Gagamit din tayo ng asin. Coarse sea salt or rock salt yung gamit nating asin dito. Either of the two pwede. Kakailanganin din natin ng mga sumusunod. Water. Gagamitin natin to sa pagpapakulo dun sa liampo nung sa ganun ay lumambot ito. Gagamit din tayo dito ng ground black pepper at ng garlic powder. Itong mga ingredient naman na to gagamitin natin kasama ng asin sa pag-rub sa liampo nang sa ganun lumasa ito. At syempre, hindi mawawala yung cooking oil. Kapag napalambot na natin yung liampo at narab na natin ang pampalasa, i-deep fry naman natin yung liampo. At kailangan tong cooking oil nang sa ganun ay lumutong ito. Okay guys, handa na ba kayo? Umpisa na natin. Nagpakulo lang tayo ng water sa isang cooking pot. At kapag kumulo na yung tubig, ilalagay na natin dito yung garlic. Isusunod na natin dito yung sibuyas. Pati na rin yung dried bay leaves o dahon ng laurel. Kailangan din natin lagyan ito ng salt. Papakuluan lang natin itong mga ingredients na ito ng ilang minuto. Makaraang kumulo, pwede na natin ilagay dito yung pork belly o yung liampo. Ang gagawin natin, papalambutin lang natin itong ating liampo o pork belly. So ilalagay lang natin dito sa kumukulong tubig na meron ng mga spices and other ingredients. At kapag malagay na natin yung pork belly dito, isa-isa at dahan-dahan lang para hindi tayo matalsikan nitong kumukulong tubig. Tatakpan lang natin ito maya-maya. Itutuloy lang natin yung pagpapakulo dito hanggang sa tuluyan ng lumambot itong pork belly. Sa puntong ito, malambot na yung pork belly. Papansin ninyo na sa itsura pa lang, alam na natin na napakulo na ito mabuti at malambot na. So tatanggalin lang natin ito dito sa cooking pot. Isa-isa lang. At dahan-dahan lang. Kukuha lang tayo ng plate na malinis at ilalagay muna natin yung pork belly natin doon. Papabayaan lang natin na lumamig yung pork belly dun sa plate na kinuha natin. At pagkatapos sa lumamig ng pork belly, umpisa naman nating i-rub yung mga ibang ingredients dito na pampalasa. Siguraduhin lang natin na tamang-tama lang yung temperature, yung hindi tayo mapapasok. Lalagyan lang natin ito ng asin. Irarab muna natin yung asin dito, paikot sa pork belly. Siguraduhin lang natin na lahat ng parte nitong belly ay nalagyan natin ng asin. Napaka-importante nito dahil magiging malasa to sa asin at yung ibang mga ingredients din na gagamitin natin mamaya. Kapag hindi natin nasigurado na nalagyan natin lahat ng parte,
baka magkulang yung lasa. So, kailangan pagtsagaan lang natin. Siguraduhin din natin na malinis yung ating kamay kung gagawin natin ito. Or, pwede rin kayo magsuot ng gloves, kaya ng gamit ko ngayon. Alright, ito na yung pinakahuling piraso na kailangan natin masiguro. Ayan, pagkatapos nito, kukunin ko naman dito yung ground black pepper. Pwede na rin yung garlic powder. Magsisprinkle lang tayo ng garlic powder at ng ground black pepper dito sa ating pork belly. Pagsasabayin na natin. Yan. At pagkatapos nito, irarab lang natin uli. So, same procedure. Pagkatapos natin ilagay itong dalawang ingredients ay iisa-isayin natin yung pork belly ngayon at sisiguraduhin natin uli na na-coat natin lahat ng sides nito ng panibagong ingredients na nilagay natin. Pagkatapos itong ginagawa natin, importante na ma-absorb ng belly yung rub na nilagay natin. Kailangan mo nood ito nang sa ganun talagang lumasa. Ang ginagawa ko dito ay tinatakpan ko lang ito ng cling wrap at nilalagay ko lang sa refrigerator ng ilang oras. At pagkatapos nun, handa na tayo para i-deep fry ito. Okay, ready na tayo para i-deep fry ito. Nang sa ganun lumutong na itong ating lechon karahay. Gamit natin dito ay deep fryer. Pwede kayong gumamit dito ng cooking pot na malalim. Which is yun yung talagang pamamaraan kung paano lutuin. Mag-ingat lang kayo kapag cooking pot ang gagamitin ninyo dahil nagwa-wild talaga ang mantika kapag pinirito natin itong liampo. Siguraduhin lang natin na lagi nating natatakpan yon. Lalagyan lang natin ng konting space para sumingaw yung steam sa loob. Okay guys, so mapapansin ninyo, pinirito na natin itong ating liampo dito sa ating deep fryer. At nagwawala na yung mantika. Tatakpan lang natin ito. At papabayaan lang natin itong maluto hanggang sa lumutong na yung pork belly. Sa puntong ito, luto na yung pork belly at malutong na. Malalaman yan kung yung mantika hindi na masyadong matunog. Iangat ko lang to para makita nyo. Ayan o. Diba? Itsura pa lang, alam natin na malutong na. Gagawin lang natin itong same procedure na to, yung step na to, dun pa sa ibang pork belly na meron tayo. Kukunin ko lang itong pork belly na to at itatabi ko lang muna sa isang plate. Ilalagay ko na yung dalawang pork belly na natira. At iti-deep fry ko ulit ito. Kung medyo konti yung mantika na gamit ninyo at gamit ninyo ay hindi deep fryer, so yung regular cooking pot lang, walang problema doon. Pwede naman ninyong baliktarin yung pork belly. Nang sa ganon, maluto ng maayos yung dalawang sides. Sa puntong ito, luto na rin yung dalawang pork belly na kalalagay lang natin. Napakaganda ng kulay, golden brown na. So, ang kailangan natin gawin ay ililipat muna natin to sa isang plate. Papatuloy lang natin yung mantika. At pagkatapos ay papalamigin lang natin bago natin to hiwain o slice. Malalaman ninyo na malutong na yung niluto nating pork belly. Kung kinuha ninyo, mararamdaman ninyo na crisp na talaga at saka matigas na yung balat nito. Parang chicharon kumbaga. Ayan, importante din na maglagay tayo ng paper towel dun sa plate. Sa ganon, i-absorb nito yung excess na mantika. Makaran nating mahiwa yung pork belly at malagyan din ng sausawan. Ito na yung ating final product. Para sa exact measurements ng mga ingredients, guys, bisita lang kayo sa panlasangpinoy.com. Ito na ang ating lechon karahay.